Belum. Belum. Sabi. Hawan sila ng tipirmi nga sa ide. Bay, yilang pinirmi bangit. Grabe yung bagyo, no? Sira yung mga bahawa, no? Yan, magandang hapon po sa lahat. Ipaha. Hindi naman ang silpong ko. Yan balawak ni. Doon sa pinatagitna. Diyan balawak ata yung dumaan. Hehehehe. Niram na yan. Siya ata doon galing kayo. Pero daw. Ganda na pa si siya. Tingnan natin kung mga na hindi magkawala ito. Tingnan natin kung ano. Wait. Ah. Oh, ito ka na ito. Kung magkahuli yung na. Napulot naming dala. Sumabit dito sa may tulay. Ginawa namin. Sayang eh. Pinapadulo. Aling dala na rin pa kahit sumabit na rin. Kasi sumabit lang din na rin. Kaya, meron. Meron niya. Sumahas. Sumahas ba? Eh, sa pabigat mo. Mabong ng tubig, no? Butay pala.